Yo! What is up mga chong mga chang? Si Bro Tags is back once again mga tol. It's been a long time. Sana yung pantay sa okay at alright pantay sa alright kahit sa sitwasyon mga tol. Today, samahan niyo ako sa aking pinagkakabalahan kaya hindi tayo nakagawa ng mga videos. Bali, pupunta tayo ng Barangay Rama, Shira Islands dito sa Catbalogan City mga chong. Wala nating patagalin mga tol. Let's go! Yo, what up? Peachy Bro Tags is back mga chong. Nandito po kami ngayon sa Barangay Rama ng Catbalogan City in Shira Islands. Bale, meron kami ditong project.
Ito,